Matulog pa. Good morning. Humihilip ko pa isa. So, ayan. Pupunta kami ngayon sa beach. Good morning, guys. Good morning. So, ngayon, pupunta kaming beach kasi para ma-enjoy namin yung 1 day. 2 days and namin, 1 night. So, ayan. Anong oras na? Mga 6 pa lang eh. Magandang pumunta sa beach. So, pupunta tayo sa beach. Prepare na lang kami. Ito yung parang kitchen namin. Ayun. May microwave, may ano ito? Oven. May rep pala. Magluto ka na dito. Oo. Family kayo. Pag family kayo, pwede kayo magluto pala. So yun guys, lahat na ang gising. So, ngayon naman, mag-wake up tayo. Dito tayo sa labas kasi nilalamig na kami. Make up muna ako. Oops. Siyempre, huwag natin kakalimutan ang ating makeup. Makeup. So, may mimix akong secret ingredient ng aming powder para kami ay maging ito yung blend. Okay. Moments later. Punta ulit kami sa beach para ma-enjoy namin yung beach. Let's go! Go, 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 go! Oh, good morning, beach. So, ayan, gagawin namin. Magpapalipad lang kami ng drone. Tapos, mamaya, picture na ulit. Look at me, guys. I'm so pretty. Char. So, ayan. Marami na rin tao dito. So, doon hindi pa namin nalilibot. Tapos, doon, medyo mabagal lang talaga sila. Doon, medyo maganda talaga. Then, ang pinaka-importante ang beach kasi doon tayo na-relax. Maraming picture. Maraming nang nagsiswimming. Look at that, guys. Oh, ang ganda-ganda. Oh, diba? Takma ba? Maaga talaga silang nagsiswimming dito. So, hi guys! So, good morning! So, ito kami ngayon sa beach na magta-try na kami ng drone effect. Char. Ano Christmas pala nga eh. Hindi ko alam dito sa dalawang.
ngayon naman po guys, pupunta kami dito sa may Ayan. Punta kami dito. Oh, love you the way you are. So, ayan po. Tapos na po ang aming pictorial for this place. Ngayon naman po, pupunta kami sa Fortune Island. Ay, pagod na itong mga kasama ko. O, yung fresh. Sino mo? Hello. Hello. Welcome to my vlog. Hey! Yung ayaw mag-swimsuit, ayan, ang ganda ng katawan. Perfect siya. Gutom na po ang aming mabait na kapatid. Gutom na. So, kung makikita niyo po, ang pinakamaganda sa kanya is parang nasa circle siya. Ayan, ang ganda-ganda lang. Hey sis! Smell ka naman! Yan! Para nakikita naman yung maganda mong mukha. May vine area pa sila dito. Ganda rin. Kaso lang, we're tired na. Yan. Ay. Init. Babalik kami sa ay, lobat na. Sorry. Kala ko lobat na eh. Malapit na siya mag-lobat. Ayun, walang pakialam. Kahit mangitim. 1 day lang naman. Ay, 2 days lang naman eh. Kaya, carry go. Tapos i-charge ko muna. Then lunch. Then ano na punta na kami sa 8 na kasi mag 9 na kaya mainit na. So parami na ng parami itong mga tao dito. Sige guys, balik na kami sa hotel kasi para makapag-ready na rin kami sa Fortune Island. Medyo malayo-layo yung sa Fortune Island. Magdadrive kami. Then, pero maganda daw yung view doon. So, guys, babalikan ko kayo. Wala lang, puro picture-picture lang talaga pinunta namin dito. And, ay, parang feeling ko hindi maganda yung swimsuit ko. Ay, ba yan? So, babalikan namin kayo guys later. Okay? So, hi guys! Nandito na kami sa ano? Doon yung pool, Pico Beach. Then, dito naman, dito yung hintayan ng ano tawag doon? Shuttle. Tapos, doon yung parking. Eto dito, pwede kayo mag-picture off kahit anong gawin nyo. May pa-sprinkle pa sila dyan. Sabi, may tagawalis para malinis. Ayan. Tapos may kinoconstruct silang bagong building. Ayan. Pero ang balak namin ngayon, is maglalakad lang kami, papunta kami sa hotel namin. Kasi, para maikot natin yung buong lugar. Pero alam ko na ano ko na yan eh, yung buong lugar kasi kahapon, nung umikot tayo ako gamit yung shuttle.
Nakunan ko na, pero hindi lang, ano, alam mo lang eh. Bilis kasi. Oo. So, mas maganda pag naglalakad lang. So, tara guys, samahan nyo kami. So, dito, may beach, ano dito. Yung parang lake. Hindi pa nga tayo nakapunta dun sa, ano eh, sa swimming pool. So, sobrang busy namin, hindi kami nakapunta sa swimming pool. Ayan, may pa-lake sila dyan. Ayan. Christmas na daw eh. Christmas, may pa-lake sila dyan. Hanggang dito. Yan, iniikot namin kayo. Ayan, ang ganda. Yan yung pa-lake nila. May mga bagong nire-renovate pa sila. Pwede kayong mag-jet ski. Yan, medyo maingay lang pero bum-bum na yan. Yan yung Pico Beach. Hey guys, let's go! Matay na tayo sa kadem! Ang babagal niya, may loadout doon! Apat pati yun, apat. Ganda. Yan. Yan. Dito na tayo. Ito pala yung pupuntahan doon. Dito na kami sa may kabila. Malapit na kami. Dito na kami sa aming hotel. Ayan.